Hello mga katresma! I'm back again. How are you all? Kumusta kayo dyan? Mumukbang akyanahin. Ano to? Chicharon. Hot sili. Sausawan na may sili. Gago! Siguro sa gumat na rin. Tara! Sana all. Usap tayo. Background. Unggong! Barinig kita sa mukha! Ang kagat niya rin. Kaging ko. Ha? Kasama din. Kasama din ang tungkuan. Talong. Wow. Ha? May bawa niya tira. Sean? Ano? Hmm? May bawa. Sit. Kumaw ka na gud ano? Bawa daw. Merkado. Ha? Merkado. Ay, pangalan. Ay, bawal tagmak-tama. Ano niya? Laway-laway. Malapit ng Valentine's. Happy Valentine's sa inyo. Sa mga taken. Sana all. Kung hindi taken, Happy Valentine's ulit. Then, Wow naman! Wow! Wow! No, wait. wala kang kasamang ka-date. Yung 14. Mag-share ka lang muna sa iba. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ano ba? Share lang na yun. Share your blessing, mga tikin dyan. Pwede na! Ha? Maybe, nagigit ka. Last.
Marka. Patay. Ha? Ating Shopee! Shopee ng bubu. Mama, ko lala. Tak, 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 tak. Yak! Tapos na. Oh, ayan. Happy Valentine's sa inyo. Advance. Maraming salamat. Don't forget to like and subscribe my channel. Katresma. Bye. See you.